Sa CCTV footage kang Barangay Sugoy, Castilla, Sorsogon, poko mas o menos alas 2 kasudmang hapon, mahiling ang nangyaring banggaaning tricycle asin ang fuel tank truck sa crossing kang nasambit na lugar. Mahiling man sa video ang pagkakarado kan truck sa tricycle ning pirang metro. Sigun kay Police Staff Sergeant Jonathan Agarap, kang Castilla Municipal Police Station, gikan ang tricycle sa barangay Kagbakong, Legazpi City asin pasiring kutang Sorsogon. Mantanggi ka naman ang truck sa Sorsogon City asin pasiring kutang syudad ning Legazpi. Kan makaabot-subot sa lugar kang insidente, basang sanang magduro-diretso ang tricycle sagud sa mabangga kang papaabot na truck. Dire-diretso po, palabas po itong tricycle and yung truck naman po is papuntang Legazpi. Saktong-sakto po, hindi po nag-take ng preno or hindi po nag-take ng precaution o caution yung tricycle and saktong-sakto po, nabunggo po siya ng truck at nakalagkad pa po yung tricycle. Binisto ang driver kan tricycle na si Bernardo Abarientos, 54 anyos kang Barangay Sipi, Daraga. Asin ang lunad kay ni na si Lorenzo Masbate, 58 anyos. Natulos man na naidara sa ospital, uli sa sinapong seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang mga hawak. Alagad kasubanggi, binawian man sa naning buhay si Abarientos asin ang lunad kaning si Masbate. Niresponde naman kaagad ng MDRRMO at nadala naman po sa ospital. Yun nga po, sa kasamang palad is, kagabi po, na pag-alaman po namin yung isang pasahero, yung driver po ng tricycle is namatay and kaninang umaga may tumawag po sa akin is namatay din po yung kanyang pasahero. Nagluluwas man sa investigasyon, nasa impluensya ning alak ang duwang biktima kan mangyarang insidente. Po ayon po sa pagkasabi ng doktor sa investigador, may alcoholic breath po. So unang nahiling po dumaan sa mga biktima, sa mga na involved po sa aksidente. So driver kang tricycle and sa pasahero po, amoy alak daw po sinda. Kaya paalala po, hindi po kita magmamaneho ng buyong. Tsaka ang pinakamarot pa po kaya may madadami pa kitang ibang tao. Mientras tanto, magigirumduman man kang nakaliis na Biyernes, Enero 27, kang anuman ang binawian ng buhay sa nangyaring banggaaning pampasadang jeep asin truck sa pareho man na banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal